kinuha yung mga gamit mo, nagdala ka ng small luggage, hindi lang basta-basta backpack, at willing ka talaga na makipagkita ulit dito sa taong to. So that's how sure you are dun sa nararamdaman mo. Pero syempre, alam mo yun, kailangan i-sure mo din yung isang tao, yung ibang tao, tungkol sa nararamdaman niya para sa'yo. Kasi hindi pwedeng ikaw lang yung sure. Dapat siya rin sure sa iyo. Anyway, ito naman sabi ni Mayumi. Susme, aminin kong kinilig ako sa part 1 ng kwento. Kahit ako siguro sasama din sa kanya kung ganun ang eksenahan na parang pelikula. At kilig to the bones ang kwento. Once in a lifetime lang ang ganyang tagpuan, tapos gwapo pa ang guy. Maaga kang bumibigay. Charot, darot. Yes, why not give it a try? Give yourself a chance to know him better since naumpisahan mo naman na. Kapag gusto ka ng foreigner, gusto ka talaga niyan. Iba yan sa Noipi. May nakita akong documentary na nag-meet sila sa tour, then kinabukasan nagsama na sila, then may naging magandang kinalabasan ng love story nila. Wish ko sa'yo maging tuloy-tuloy na yan, and kung may red flags man along the way, alam mo naman na ang gagawin mo dahil naka-experience ka na niyan sa ex mo. Wish you the best. All the best, SF Sender. Shoutout po sa Team Rocketeers. Oy, oo nga no, magkaiba yata ang dynamics ng Pinoy sa ibang lahi. Magkaiba din yung sausage ng Pinoy sa German. German Franks yata yun eh. Charot with darot. Pero baka naman talaga gusto kanyang taong yan at hindi na siya nagpapaligoy-ligoy pa. Pero yun nga, again, base dun sa naging kaugalian mo, kultura mo, na kinalakihan, yung values na meron ka, you have to make that person also understand where you're coming from. Kasi mahirap na along the way pa lang ninyo madidiscover yan. Although, unti-unti naman yan maa-unleash eh. Pero, yun nga mas maganda kapag umpisa pa lang na pag-uusapan na. Kesa dun sa magkagulutan kayo na, ay, hindi pala tayo match sa ganitong bagay. Anyway, eto naman ang sabi ni Danilo de la Cruz. Parang movie. You don't meet him by chance, maybe he's your destiny. But on the other side, you also need to be careful meeting a stranger. Either you will be standing with him every single night or just a one-night stand. As they said, nothing to lose for us man, so respect and love yourself and always remember to be wise. You cannot undo what has been done. MS Office, Excel, and Word lang yun pwede. Have a wise Wednesday to you, Jessie. Ay, Jessie na pala ako ngayon. Thank you, guys. Yan, thank you, Danilo de la Cruz. Ayan. So, dapat daw ay maging matalino ka sa iyong desisyon na gagawin. Sabi naman ni Russell Dote, type ko sa isang babae na simple lang, hindi maarte. Miss Rocky, mayaman ako. Admirer mo ko. G mo na ako. Ay. Depende, magkano ba bigayan? Charot! Darot! Ayan. Hi din po kay Greg Amores, Rene Boy Tunakaw, at kay John Paul Enato. At syempre, pakinggan din natin yung isa sa live audience natin ngayon sa kanyang opinion about our secret file. So, go ahead, Mark Joseph Guerrillo. Ang akin lang is anong problem sa ganung setup. Siyempre kung mahal mo naman ang isa't isa di ba? Siyempre bigyan mo ng kalingkas, broken ka di ba? Tapos siyempre pag mga ganung edad di ba? 37 siya. And parang alam mo yung parang Gina siya. Takot na siya na baka maging matandang dalaga na siya. And edi kung sa tingin mo mutual naman ang understanding yung dalawa nung German, okay, di go na siya. Kasi hindi niya na-indicate kasi kung magkano kung magkano pala pinag-uusapan dito. Hindi, kung ilang edad yung German. Ako, hindi, na-indicate niya. Almost same age lang siya. Oo, yata. Wait lang basahin ko ulit yung storya. Hindi mo masyadong so yun nga, pero ang kasi na-indicate niya, sabi mo nga nung German sa kanya, parang you look parang you do not look like your age. Kasi mukhang bata yung secret file sender natin. Pero parang 3 years younger yata itong guy sa kanya. Okay, 3 years younger. Kaso medyo na-bothered lang ako sinabi ni German na
yung gusto niya magkaanak, pero hindi ko masyadong narinig na nagsabi ba siya na yung mahal kita. Ikaw yung gusto kong pakasalan. Parang habol niya siguro magkaanak lang. Baka nga. What if lang, di ba? Hindi ko naman sa pinag-overthink ko si sender. What if lang naman. Kaya much better na pag-isipan niya maigi kung talagang maganda intensyon ng German sa kanya, di ba? Kasi mahirap na at baka mapikot ka. O kaya mabudol lang, di ba? Maanakan ka lang talaga. Pero check nyo muna yung bank statement ng German. Okay, thank you so much, Mark Joseph Guerrero. Totoo naman yun na dapat talaga inaalam mo muna kung ano ba talaga yung intensyon sa'yo ng lalaki. Pero bukod dun sa pag-alam mo ng intensyon niya, ano ba talagang gusto mo sa buhay? Dapat alam mo rin yun. Kasi ikaw, dapat malinaw din sa'yo kung ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo. Like, gusto mo bang magkaanak? Gusto mo bang magkaasawa? Gusto mo bang magkapamilya? O gusto mo lang magkaanak? Kasi may mga ibang tao, may ibang babae, ang gusto na lang nila sa panahon ngayon ay magkaanak sila. Well, that's totally fine kung yun yung gusto mo para sa sarili mo. Basta hahanap ka lang ng tao na magmamatch doon sa mismong kagustuhan mo. Kasi what if ito yung gusto mo tas hindi naman pala gusto yun ng magiging partner mo. So kaguluhan yan, magiging masakit sa ulo yung ganyan. So ngayon pa lang, pag nagkita na kayo, total binigyan mo na ng chance yung sarili mo, binigyan mo na rin siya ng chance makapasok sa buhay mo, nakapasok na nga sa buhay mo talaga, literal, diba? Unang meet up pa lang, nagpapasok ka na. Lubos-lubusin mo na yung pagkilala mo dito sa taong to. So again, assess yourself. What do you really want in life? What do you want to have in your life? Gusto mo ba ng maayos na pamilya? Gusto mo bang bumuo ng pamilya? Kasi kung yan yung mga gusto mo, you have to be firm sa mga gusto mo at mailatag mo ito dito sa German guy na to na si Stefan. Kasi kung ganun din pala siya, then baka kayo talaga. And it's not about time naman eh. Minsan nga, yung taong nakilala mo at nakakasama mo ng 10 taon, mas maayos pa pala. Or hindi pala mas maayos doon sa nakilala mo lang ng ilang araw. Minsan mas matino pa yung nakikilala mo ng 10 araw kaysa doon sa nakilala mo at nakasama mo ng 10 taon. Nagmamatter yung intensyon ng tao. Nagmamatter yung goal ng tao. Nagmamatter yung values ng tao. Hindi nagmamatter yung oras, yung panahon. Although, sabihin natin na importante pa rin siya. Pero sa pagpili ng taong mamahalin, values, shared values, principles na pinaniniwalaan, character, yan ang mas importante. So, doon ka mag-bank on. At saka doon sa kayang ibigay ng lalaki. Baka merong mga ari-arian. Yan, check mo na. Sagot talaga yan para makauwi ka na ng Pilipinas, girl. Tapos yung magiging anak ninyo, instant artista, diba? Baka basketball player o kaya talagang susunod na Marian Rivera. Hindi mo talaga malaman eh. O kaya Sara Labati yung peg, diba? Hindi mo masabi. So, ikaw na bahala. Kung feeling mo investment yan, kikita ka dyan, go. Charot lang with that. Siyempre, iba pa rin yung true love, diba? Kasi sa true love, tunay kang sasaya at tunay kang magiging payapa. Yan. At sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say BRB. Hindi na pala ako BRB, magpapaalam na pala talaga ako. Kasi 2 parts yung secret file natin eh. So, eto na yung huli kong, hore ngayong araw na ito. Bukas ulit tayo magsasama 3 to 5 p.m. Kapiling ang Basa Princess ninyong lahat. Yes. Ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. DJ Rocky Tera. Susunod na po si Diego Bandido para sa programang EDSA. Dito lamang sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Bye-bye, people of the universe!